Hi guys! Welcome po kayo dito sa aking YouTube channel, Chefboyrogs Cooking. So ngayon guys, ay gagawa po tayo ng egg wrapper para po sa fresh lumpia. Request po ito sa aking kaibigan sa Batangas na si Joel Nisal. So paring Joel, paring Jo, payok, para sa iyo to. So bago po ang lahat, mag-intro muna tayo. Mag-subscribe, pindutin ang bell button, piliin ang all, like, and share. Welcome back po guys. Ngayon guys, samahan niyo po ako, panoorin niyo po ang video nito hanggang dulo at siguradong may matutunan po tayo. So, i-prepare po natin ang mga ingredients. Watch out, let's begin!
salamat sa pagpanood guys. Yan na po, tapos na po ang request ni Jewel ni Sal. So, pasensya na po kayo. Ngayon na lang po natapos. Ipapadala ko na po sa video sa iyo. Sundin lang po yung sukat. Okay na po. Bye-bye! Dito na po. Bye-bye! We love you all!